napakadelikado. May mga nalaglag na siguro dito. Oh, huwag saan ako matumba. Let's go. Ito yung pinaka-exciting na part. Yan kami para bumili ng baboy. Game church. Ayan, 8.5. Yan, papunta yan ng Maliko, papuntang Santa Fe, Vizcaya. Dito tayo, left. Yan o, Tutaling Kapor. Lusot ito ng Itogon Benguet. Wow! Ito yung pinaka-pintuan, pinaka-gateway. Papunta doon sa destination natin. Mag-enjoy kayo ngayon. Uwa! Woo! Yeah! Mas magagandang video ang may bibigay ko sa inyo mga kaibigan. Doon tayo pupunta. Ang bundok na yan. Diyan yung mga kaibigan nating igorot. Doon kami bibili ng baboy. Ayan, dadaan tayo ng hanging bridge. The first ever hanging bridge. Woo! Beautiful. Wow! Meron na naman kasalubong. Nakasalubong ko na to sa dating vlog ko eh. Siya mismo. Naka-euro na yan. Shout out sa'yo. 2 beses na. Alright. Let's go. Dito muna kami dadaan sa isang kasama. Dito si bayaw ko eh. Taga dito yung bayaw ko. Let's go. Yes sir. Ayan, dito yung bahay ng bayaw ko. Sir? May gagawin daw po eh. Okay. O sige lang, vlog ako ito. So yan mga kaibigan, tinaanan namin yung isang brother. May gagawin daw. Ayun, 2 lang kami bibira ni Pastor. Let's see kung ano mangyari. First time ni Pastor na akyat na magmumotor. Eh sa akin, pang ilang beses ko naman na ito. Let's just enjoy the ride. Ayun oh, may nagtatrabaho. Naayos nila yung irrigation system. Yan, doon tayo sa taas. Akyatin na yan, doon tayo. Dagaw na kami. Medyo matigas yung gulong ko. Iniwan lang ni Pastor yung kasama namin. Si Renz in the house. Wow, ang tigas ng gulong ko. Ayan o, Barangay Fianza. Let's just enjoy this ride. Oh, dudulas tayo dito. Tigas ng gulong ko. Yan, makikita nyo na yung lugar na dinadaanan namin. Pakyat ko ito ha. Bawas lang ako ng gulong mamaya. Ito yung pinaka-delikado na part. Tanggal lang ako ng gulong. What? Ay, gulong. Gulong tanggalin. No. Palambutan ko lang. Bawasan ko lang ng hangin, Pastor. Matigas? Matigas masyado. Let's go. Napakadelikado yan. May mga nalaglag na siguro dito. Kailangan ko para sa engine brake. Papadrive niya ata ni Pastor. Ako mag-drive. Let's go. Delikado ito eh. Delikado. Sige po. Alright. Pagod ako. Pagod.
Pagod ako sa kaakyat. Let's go. Whew. Pagod ako. Naka face mask kasi ako eh. Tanggalin ko mamaya. Wow. Wow. I like this ride. Yung paakyat medyo okay lang naman, kaya-kaya. Mas delikado lang kasi yung pababa. Itong XRM garantisado, kayang-kaya ko. Subok na ito eh, matibay. Alright, yun lang yung pinakaunang challenge, pinakamahirap. The rest okay na. Ang ano kasi ng gulong ko, tigas. Nagpalit kasi ako ng bagong gulong, matigas na klase. Kita na lang tayo doon sa mga susunod. Sasakay tayo ng bangka mamaya konti. And mga kaibigan, sasakay na kami dito. 30 pesos. Dalawa po, sir, dalawa. Kasya po. Yan, another ilog. Ilog gaming. Huwag ako matumba. Nakasapatos ako eh. Kabasa. Ayan yung daan oh. Ginagawa na nila all the way Itugon, Benguet. Oh! Kaibigan ating taga rito. Ayan. Kita nyo yun, doon tayo pupunta. Kabundukan na yan. Yan. Ginagawa na nila yung daan dyan. All the way to Itugon. Huwag sana tayong matumba dahil nakasapatos ako. Ito na yun. Ito na yung pinakamalalim na part. Huwag sana ako matumba. Ang lalim. Nilunod doon. Ang lalim. Sininyasa ko si pastor sa kabila sa malalim sa dinaanan ko. Lunod yung motor, buong makina. Oh, ayan oh, yung daan na yan ginagawa. Grabe dito, rough road. Kawawa yung mga motor, pero hindi. Ayan mga kaibigan, as of now andito na tayo sa Pasturan. Then may school dito eh. Yun o, kala nyo walang school dito, kala nyo walang community rito. Ayan, meron o. Oh, Pasturan Elementary School. Yan o, lalalim ng mga bangin na yan. Lalalim ng bangin na ito. Yun, doon kami pupunta. Malalalim. Let's just go on. Bali packet naman. Mas ano pag packet, mas safe. Mas safe baga. Pag pababa kasi medyo mas mahirap mga kaibigan. Ayan na. Dito na kami sa sitio sa Pinit. Ayun o, school o. May school doon. Elementary school. Yan yung daan o. Papunta doon sa Pinit. Another hanging bridge. Come on. Maikli lang to. Wow, ganda oh, ganda. Nakakabundukan. Oh yeah. Pangalan ng Bangar. Ang
Actually, sa Bangar tayo pupunta mga kaibigan ha. Bangar, sakop na yan siya ng Lawigan, Cayapa, Nueva Vizcaya. Let's go! Wasakan ng motor? No, hindi to wasak, sir. Another bangin-bangin na naman doon sa unahan. Ayun, another bangin. Gandang maligo dyan sa baba, oh. Ang bihira, pero hindi makikita yata sa camera. Yan, oh, ang linaw ng tubig. Ang sarap maligo dito. Ayun, may kaibigan tayo. Tayong kaibigan. Ayan, oh. Diyan kami dati dumadaan sa taas, yung hanging bridge na yan. Ito, ang linis ng tubig. Ang sarap maligo. Napakalinis. Yan, bangin-banginin. Banginin na areas. Mabangin. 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 Ito yung pinaka delikado. On the go. Ito yung akyatin. Bawal mabitin dyan. Matinding akyatin. See, let's go, let's move on. Ah. All right, extra pa more. Let's move there. Brother Jun, oh, wala si Brother Jun dito. Dito tayo sa hanging bridge. Mga kaibigan, one motorcycle at a time. This area. Ito yung pinaka-exciting na part ng rides na ito. Let's see. Oh, magalaw. Yan, ikaw magayam. Nagbablog ako eh. Oo. Sige, sige. Buti na lang dumaan ka sa kay galing Jayle. Ayaw. Ni manong mungay. Agbirok kami baboy. Yan, packet ito. Kailangan di ka mabibitin dito. Primera. Yan mga kaibigan, no? Andun si Pastor coming up. Tapos doon kami galing sa hanging bridge na yan. Napakahaba niyan. Let's go para hindi sila mabitin. Let's go. Sabi ko eh, mas madaling mag-drive pag paakyat. Totoo po yun. Pag paakyat, ang ganda rito. A very nice place. Right. Oh, nice place. Ito na yung pinaka-boundary ng Nueva Vizcaya, Benguet, and Pangasinan.
What a wonderful world. Basta yung motor natin, yes, okay na okay. XRM, yeah. Okay na okay yung andar. Tingnan nyo, yung gulong ko kasi, oh. Bagong bago. Yan yung spike nya. Mapang kami dyan kini ko, Brother John po. Agbirok kami baboy. Ay, Brother John. You know. Kita nyo yan, bangin. Bangin. Pumasya. Ayan o, dito na kami. Ayan, bangar na kami. Hanggang dito lang kami, ano? Pagtawid namin dyan, dyan kami para bumili ng baboy. So yan, ang ganda. Patawid na ako. Ito yung pinaka mahirap eh. Dito ako lagi nadadali, mga kaibigan. Itong aking manibela sa sobrang lawak ay hindi halos magkasya. It's a very nice. Mini-welcome tayo ng aso. Here we are with Pastor Lester. Bangit. Yeah. Hello po. Ito si Brother Jun. Pinupunta namin dati. Ito yung church. Pinipinturahan nila. Ayan, so andito na kami, mga kaibigan. Dito kami sa mismong church. Ayan sa pastor. Ayan o, ito yung loob ng church. Pinipinturahan niyo po? Ha? May okasyon po? O Kahit wala kung meron. talagang pinagaganda? Alright, let's go there. Doon pa tayo sa taas. Doon tayo sa taas. Let's check. Let's get it on. Tsaka kami nalaglag dati. Laglag yung motor namin dyan eh. Hindi dilig si Ading. Hello. Wow. Taas. Let's go. Alright. Ayan. Kita nyo yun. Doon tayo galing sa baba. So yun na mga kaibigan, oh. Ito ang nahan namin 8.5. Benta ng 10 hanggang sa tinatawaran kaibigan ni Pastor. Ayan, 8.5. Okay na yan, panalo na yan mga kaibigan. Sa tansa ko mga aabot sa 45 kilos. Ayan, nagbayaran na para okay na lahat. Oh, 8.5. Close deal. Alright, before we end this video, I would like to shout out James Wordley. Shout out to you, my friend. He is always commenting my videos and supporting and also watching my trail rides. Thank you so much, Mr. James Wordley. Shout out for you, my friend. So yun mga kaibigan, pauwi na kami. Nakakuha na kami ng baboy, ano? Close deal na. Doon pa tayo uwi. Medyo madilim na, no? And hanggang dito na lang tong video ko. Kasi sa baba, madilim na yan eh. Again, before I end this video, I would like to shout out James Wordley. Thank you for watching my videos, even though it's contains vernacular language, but still, you are watching. Thank you so much, James Wordley. Shout out to you, my friend. And sa mga kaibigan ko lahat, Kamoto Master, thank you so much for watching. And I hope na na-enjoy kayo sa video na ito. And yan, pababa na tayo. Tatawid natin to. So hanggang dito na lang, no? Thank you so much for watching. Again, this is your Moto Master PH. Bye-bye. And pahabol pala, please, pasubscribe po mga kaibigan yung aking channel na Travel Master PH. Travel Master PH, nakikita nyo sa screen ngayon. Please subscribe na lang po mga kaibigan.